Hi everyone, it's your curly girl Pawi and we are now back with another video. And for today's vlog, I'm gonna do another hair color video. But no, this is not curly girl approved, okay? Despite kasi na sinasabi ko non-CGA yung hair color ko, marami pa rin talagang nagtatanong kung ano yung ginagamit ko. So, kahapon, nag-hair color na naman ako, color red ulit. And ayan na, finilm ko na para sa inyo. So, if you are like them, na curious sa aking hair color, just keep on watching. Hi guys! Disclaimer lang ulit before we jump to the video kasi I am posting curly girl method videos on my channel and yet this product is not CGA. Disclaimer guys, lahat ng hair color is talagang somehow harsh sa hair natin. Okay? So, hair color is really not recommended if you are strict with curly girl method. But me, I'm only using not curly girl approved product in my hair color dahil, diba, we only live once. And I really want to try other stuff, other hair color, mga ganyan. So, yes, nag-hair color ako. And, ayun na, nag-film ako yesterday. Since yesterday ako nag-hair color. And, somehow sa video, susulpot-sulpot ako dahil yung mga film ko yesterday is hindi ko masyadong na-express or hindi ko masyadong na-explain kung paano. So, let's jump to the video. Step 1. Clean your hair. Make sure that you will gonna use shampoo para matanggal lahat ng mga product na nasa hair. And you're gonna use conditioner para malambot. Syempre, diba, ayaw naman nating maging matigas yung hair natin habang kinukulayan. And make sure, after you wash your hair, make sure that you will rinse it 100%, walang matitirang product, dahil pag may natirang product, hindi masyadong kakapit yung hair color sa buhok mo. So, maliligo muna ako para matanggal yung mga product sa hair ko. Then, after nun, kukulayan ako. So, ito yung buhok ko ngayon, ayan. Mahaba-haba na yung color black kasama yung color. And dati yung color nito is red. Nag-fade na siya into brown. Kaya magpapakulay ulit tayo ng color red. Yan. Ligo muna ako. Step number 2. Dry your hair. Make sure na 100% dry ang hair nyo dahil pag basa ang hair nyo then nag-hair color kayo, hindi masyado kakapit ang product na hair color sa buhok mo. Ops! Ready na ba kayo makakita ng taong mukhang Lion King ang buhok? If yes, here's my video. So, ayan. Na-blow dry ko na yung buhok ko. And, yes. This is my hair without any stylers brushed. So, sa mga nagtatanong, opo, ganito po ang buhok ko. Ayan. Ganyan po ang buhok ko talaga. Rar. Astig kaya. Ganda naman ah. Anyways, yung hair color ko is ito. Bremod Performance. This one. Nabili ko lang to sa Hortaleza. And ang price niya is 55 pesos. And yung nagamit naman sa buhok ko is dalawang ganito. So, 110 lang para sa pang-color. And, wait lang. Meron pa tayong minix dito. Aside from this, bumili din tayo ng EPSA Oxidizing solution, 12%. This one, ang price naman niya, wait lang. Ang price niya, here's the receipt sa Hortaleza. Ang price niya is 150. Ganito na siya kalaki. Yan, diba? Murang-mura. 150 plus 110, 260 lang para sa dalawa. So, ipag-mix lang natin yung hair color na to and yung oxidizing solution. This oxidizing solution is
pang patingkad ng buhok. So, pwede namang ito lang. Pero if you want talaga na mas kita or mas bright yung color, gamitan natin ng oxidizing solution. So, yon. So, after ma-mix lahat ng product, next naman is application ng product sa hair natin. This time, hindi ako ang nag-apply ng hair color sa buhok ko dahil last time na nag-apply ako is nagpatsi-patsi yung hair color. So, much better, or I advise you, I suggest na kung meron kayong kasama dyan na pwedeng tumulong, hingi tayo ng tulong, lalo na kung hindi tayo professional, kung gusto mo lang naman eh, maganda ang kalabasan ng color sa hair mo, diba? Huwag tayo magsariling sikap dahil tried and tested, hindi maganda ang kinalabasan nung ako lang mag-isa. So, hingi tayo ng tulong para sila na ang mag-apply ng product sa hair natin. So, ipapakita ko dito sa next video kung paano ina-apply yung product. Grabe. Ka-1/4 na. So, after applying the product, ibababad muna natin siya sa hair natin for 1 hour. Or, check nyo din kung kumukulay na ba yung hair color sa buhok ninyo. But for me, ang ginawa ko is 1 hour siyang ibinabad. And, eto na ang hinihintay nyo. After ng hair color, ano ba ang ginagawa? So, after ng hair color, binabanlawan ko siya. Ginamitan ko siya ng shampoo and conditioner. After ko mag-shampoo, conditioner, nilagyan ko naman siya ng deep conditioner para matreatment agad yung hair natin. Okay lang yon. Right after ng hair color, gamitan nyo ng deep conditioner. I advise that para talaga maiwasan natin ang dryness or kung ano mang masamang effect ng hair color sa buhok natin. And thank goodness, hindi naman nag-dry ang buhok ko. And ayan, ito pa yung ligo ng buhok ko kahapon. So, today is second hair day ko na. And ito yung effect niya sa hair ko. So, after nun, ano mo lang siya, diffuse mo, lagyan mo ng stylers, and yung regular routine mo.
as curly girl. Yung curly girl routine mo, gawin mo ng regular. So, yun lang. Ito na ulit yung video. Hi guys! So, after kong ibabad siya ng 1 hour, niliguan ko na siya. Shinampoo ko, conditioner, and ngayon, deep con. So, ayan, nakababad naman siya. Nilagyan ko ng hot water for 20 to 30 minutes para lang ma-make sure na hindi madadamage yung buhok natin. So, after nito, magbo-blow dry ako and bukas ko na ipapakita yung final result dahil gabi na para makita nyo in daylight yung color ng hair ko. So, see you tomorrow. That's all guys. Thank you for watching. If you are not yet subscribed to my channel, please do subscribe. If you have questions, you can comment or message me directly. I have Facebook page. It's Curly Girl Pawi here. I have Instagram. It's at Curly Girl Pawi here. And I also have TikTok account. It's at Curly Girl Pawi here. So, thank you guys again for watching.